Hi mga timbahay! Andito na naman tayo sa isang segment ng Timbahay. Wala lang. Joke. Ang i-discuss natin ngayon ay kung paano ba maging graphic artist nang walang experience. Paano nga ba? Paano? Paano maging graphic artist or designer nang wala kang experience? Sabi nila, magkaiba ang graphic artist at graphic designer. Pero pagsasabihin ko na sila. Una, sa opinion ko lang, dapat mahilig ka sa arts or design. Comment po yung mga graphic artists kung ano ang opinion nyo about sa sinabi kong dapat mahilig sa arts o design kung gusto mong maging graphic artist o designer. Kung hindi ka mahilig sa arts o design, ay pwede kang mag-give up. Ako naman, mahilig talaga ako sa arts and colors. Di naman ako kagalingan, pero pwede na. May age limit ba ang pag-a-apply bilang graphic artist or designer? Meron ba? Meron ba? Meron o wala? Sa home-based world, wala masyadong age limit sa pagiging graphic artist o designer. Pero sa office-based job, meron po. Ano ang kailangan para maging graphic artist? Una, dapat love mo ang art, sabi ko nga. Sunod, kailangan mo ng portfolio. Ano nga ba ang portfolio? Ito ay mga dati mong gawa related sa graphics na parang evidence na marunong ka sa graphics. Gaya ng marketing collaterals like logos, flyers, business cards, at etc. Pwede ring mga digital drawings sa Photoshop o Illustrator. Kailangan mo matuto ng Photoshop, Illustrator, Corel, InDesign, etc. Ipapakita ko mamaya ang aking portfolio sa Behance ko po siya ginawa. Paano ginagawa ang portfolio? Teka muna, mamaya na yan. Paano muna matuto gumamit ng Photoshop, Illustrator at ibang softwares? Ito, tip lang. Maghanap kayo ng free classes sa web design or graphic design sa TESDA accredited schools. Merong mga libreng web design pero graphic design hindi ko alam. Search po kayo sa FB or sa Google. Kung wala kayong mahanap, pwede din kayo doon sa may bayad na klase. May short course po ang graphic design. Makakakuha kayo ng certificate. Or pwede rin magklase kayo ng multimedia arts or fine arts na 4-year course. Sa case ko, graduate ako ng ComSci, pero hindi kami tinuruan ng Photoshop at iba't ibang graphic design tools. Natuto lang ako noong 2014. Nagbayad ako at nagpaturo sa Otesta Accredited School sa Bulacan. Ang dami ko naman natutunan, saka mabait yung instructor. Habang nagpapaturo, gumagawa kami ng business cards, flyers, color separation, at etc. Ayan, ito po ang aking portfolio sa Behance. Ito drawing ko itong nasa profile pic. May 1,131 project views na at may 8 followers. Tapos, Behance.net po Kailangan nyo mag-sign up with email. Ito yung mga works ko. Ito yung mga luma kong gawa. Kinulayan ko lang to gamit ang Photoshop. Ito yung practice ko sa Adobe Illustrator, halatang baguhan. Ito yung mga drawings ko. Tapos, ito yung mga flyers na gawa. Medyo baguhan pa ko nito. Tapos ito yung mga logong gawa ko. Ito yung banners.
Yan po. Preview lang po ng aking portfolio ito. Ito yung mga UI, UX, web design. Yan po. Tapos, ito yung social media graphics. Ito yung social media graphics. Ito yung mga vectors. Ayan po. Yung iba pong logo dito, ginawa ko for free para sa ibang tao. Para lang magkaroon ako ng portfolio. Kung matyaga kayo, pwede rin kayo mag-aral sa YouTube University. At ano, ang YouTube University? Ang YouTube University ay yung YouTube mismo. Kung gusto mo organize yung turo, maghanap kayo ng Udemy courses na free. Maglilink ako ng free Udemy course sa baba about sa Photoshop, Illustrator, etc. At gagawa ako ng tutorial kung paano mangolekta ng free Udemy courses sa mga susunod kong video. Kaya subscribe kayo at hit the notification button para ma-notify kayo sa mga uploads ko. Utos yun ah! Joke lang! Ayon dun sa mga tips ko, matututo na kayo ng basic graphic arts. Para sa akin, kailangan yung pag-aralan mabuti yung pen tool. Sa una, mahirap siya, pero pag nagamay nyo na, ang saya niya! Sunod, kailangan nyo mag-conceptualize ng gagawin nyong graphics. Yung concept ng logo halimbawa, dapat ay creative out of the box. Pwede rin kayong humanap ng inspiration sa dribble.com or behance.net at lagyan nyo ng twist. Tapos, practice lang ng practice habang nangongolekta ng portfolio. Patience, persistence, perseverance, ika nga. Sunod, pag marami ka ng portfolio, pwede kayong mag-apply sa office-based positions kung office-based na job ang gusto nyo, or pwede kayong mag-apply sa home-based jobs. Tapos iyon, saka ka mag-grow dahil may pupunan ng ginagawa nyo. Giveaway time mga timbahan! Mamimigay po ako ng tatlong 100 pesos load sa tatlong tao. Ang mechanics ay, ang gagawin nyo lang, share this video to Facebook. Tapos comment sa baba about sa idea nyo, about sa video na ito. At subscribe dito sa aking channel. Yun lang po.